Lajid, lahi ragyod kung kulag isa. Pero mas lahi kung wala siya. Pero di ko kaya bumitaw, bigay, Hey! Oh, alas mo, gitara-gitara man. Sa nakoy kwan, nakoy order dito ba? Ay, ugma naman ko ng kwan god, Valentine's Day. So, nakoy order nga buke. Wato nindot kay to, ihatag ako to sa imuha. Para ihatag mo si mong uyab ba? Saan man ako to? Kung wala siya, tapos sulay pa siya sa kuha. Salukan yung mga bata, kabalo natulog ko, si Gugot, parang na yung mga uyab. kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang. Gusto nga itong lyrics ang ano? Itong lyrics. Kalimut ko ato. Isa. Katong lyrics god. Baka balo ko ato? Kating katalog hapon ba? Ha, kalimot? Kalimtan gini man ang taong kapila mo magkuyog. Oh. Kana ba kang lyrics nga kagahapon rin nimo giduyog? Oh, bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na wag ka nang bumigit. Tayo mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan na ayos. So, yun mga kabwangers! Shout out sa karon. Kita to. Shout out po kay Lady Jen Pabrigar. Okay, nawala itong apin. Ito to. Ano to? Ano to? Ano to? Kita to, kita to. Dito. Oh, shout out po din kay Crystal Ingracia, mga gwapa. Pero Kasipers ate na mo. Kra. Kasipers na mo. Tinood to nga gwapa. Kasal ako sa mo yan, mas bidang. Oh, bidang nga, kita nga bidang. Isa bidang. Kristen Tengone. Texon. Oh, shoutout po sa akong ante si Miguel Koto. Miguel Ber. Aribal. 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 Oh, Aribal. Oh, kuan. Shoutout po kay Mylen Torres. Oh, shout out po din ko kay Kalbo. Kalbo. Basta Upaw. Kalbo. Oh, shout out po kay Angela Bernisto. So, happy second mansari. Sana all. 13. Ugma, 13. Kuan. February 13, 2020. Siya pa ito yung isa natin eh. Wala oy. Ha? Wala. Ulaw. Kung ingon ni mo nga ex, dini na. Tatotong na. Ulo mong ka? Sige na ba, ingon ba? Ingon. Shout out po. Di ko lang mention. Pero miss ko siya.